you familiar about the SAP 44? Isa po siya sa ating mga hero. CPO3 Noel Gulukan. Isa po siya sa SAP 44. And then this side naman po is a veteran stone. Actually, hindi lang nag-iisa ang nailagay doon. Marami po sila. Kaya lang, syempre, oras po ng war. Walang oras na magkukay-hukay ng ano. Kaya inilagay na lang siya doon. Veterans. So, ang tinatawag namin na Eco Valley site, yan na po yung pupuntahan natin na hanging coffins sa baba. Okay? Ayan na po. So, pag may mailibing doon before, pag nandito na po sila, tatayo ang isang matanda dito. Wait lang. May pumasok sa mata ko. Okay. Tatayo ang isang matanda dito at magsisigaw siya banda roon. Ang isisigaw niya, meron kayong bagong makakasama. Yun ang isisigaw niya. At sabi nila, i-welcome yun nila. And they believe that yung mga ano is i-welcome yung kasama nilang bago. At yung mga kababaihan naman, bawal bumaba. Kailangan kasi na yung mga malalakas na kalalakihan, sila lang po ang kailangan bumaba. Kasi delikado po yung daan po. So ang mga babae andito lang sila, nakaklaphan sila, gumagawa sila ng ingay. Ang reason kung bakit namin pinagbawal, kung bakit wala nang sumisigaw dito is nagreklamo yung mga kaluluwa sa baba. Sinabi nila, bakit palaging may nagsisagaw, wala namang kaming bagong makakasama. Yun ang reason kung bakit, kasi yung mga guests before is nagsisigaw nga sila dito, pero kung minsan mga bastos din yung sinisigaw nila, ganyan. Kaya pinagbawal na po ng munisipyo. And respect to them also. Isang hanging coffins din doon, hanging sign din po siya. And that was more than 100 years ago na po. Nakita po ninyo. Sige,
nga, yung bato na yan, sa baba niya. Merong parang mga kahoy. Ah, Pero okay. open po siya.